Kaya naman ipinipigit ko yung ano, sobrang init. Kaya naman inanday ko lang. Pinipigit ko rin yung mata ko para makahilig yung kuminaw. Wala naman lang, hindi katulad kanina. Masakit talaga yung puso. Hindi ako makatulog. Ito o sa mga. Aling Michelle, Igor siya sa Yuri, Kapitayo, Kopi. Maraming kapitang sa kanya namin. Nag-vlog naman sila. Ito na lang ang salamat. Share. Sabi ko siya. Sigurado baka British pupuntahan tayo. Plano naman yun. I-open ko lang yung dalag, kaya yung dalag ako bahala ka dyan. Iba-iba naman, di ba? Dito lang mo dito. Dito mo dito. Magano yata kasi ang namamatay kasi sa akin. Ito buhayin mo pag namatay. Oo, kape. Kape. Hindi ka na, coffee time. Kape tayo. Lagay mo dyan. Para ano. Double yung sugar na yan. Yan. Hi, gataw! Saan ka dyan? Tapos mag-live stream din ako. Halika na. Halika na, ating Rachel, coffee na tayo. Sakit ng ulo. Sakit yung ulo galing sa embassy kanina. Super init. Coffee sa hagdan, guys. Coffee sa hagdan. Naka-live din si Rachel. Ay, si Che. Ay, magla-live din ako, ate. Oo, walang problema. May love shoutout sa 1 million dyan. Maganda sana magkanta-kanta dyan eh. Gayahin ko si Madam Inot. And coffee na lang din, guys. Sali kayo. Ayun. Tingin-tingin. Pero, mabata. Umikot na, umikot. May mga signal? Ayun na eh. Pero kahit siya, gano'n. Ba't nag-ano yan ka? May
I-restart ka na pala. Ito sa loob lang. Hawak ko ng malaki. Parang may LQ. Yan naman. Ayan. Nakasimawat eh. Pag maganda ang araw, smile. Pag Ikot na yung akin, Michelle. Mahina. Okay, nakabit lang din ako. Tingnan. Mahina. Ako. Doon kasi Ang kasabayan ko, mahina. Mia, shut up. Sino man yun? Pag nalaglag yung cellphone ko. Hello, Mia, shut up. Hello, Mia, shut up. Hey, guys. I-erase yun. internet ko. Kapag natin na. Hagdan. Review hagdan. Saan na? Ay, hello. Kamusta? Kamusta? Wala naman, hindi ako makahagdan pala dito. Kuya Manang, live stream to. Direct ang Facebook. Walang ano, walang hagdan. Walang hagdan, kuya. Hindi live stream. Ay, hindi stream yard. Salamat ka sa... Walang hagdan, kuya Manang. Wala namang hagdan dito, diba? Sa may ano. Hi, Dito kami sa may hagdan. Hagdan, kuya. Dito kami sa may hagdan. Pero hindi ako Hi, pwedeng mo. Chiwara Vlog. Salamat sa patamsak, kuya. Kuya, BMD. BMD channel. Team Vibes. BMD. Why? It's why. Tabi tayo, kuya. Million in the house. Salamat. Nag-vlog siya yan. Ang tatlong tamsak. Sold ang kape. Boss. Tamsak dan host. Thank you, Linda, baby vlog. Mga shoutout sa'yo dyan, Linda, baby vlog.
Bukan hindi pa palikit siya. Yan. Bibili ko yun. Sita. Ate, pakilagay mo nga. Magtapon ko sa. Bakit? Wala ba? Susana ko na yan. Iluto mo na. Iluto mo na ng ano. Hi, hello. Thank you for watching. Bakit hindi ako makaano? Maka. Sinil naman niya. Pilipi. Hindi nga ako makakunig, ate. Wala na full na eh. Ha? Wala. Hindi makakunig. Ano lang. Dindelete yata. Dindelete niya. Ha? Dindelete siguro. Ha? Baka dindelete. Hi, hello. Thank you for watching. Nilda Pilipi. Basta. Nilda. Tapos mayroon pang isa. Thank you for watching. Mga aloha. Over there. Thank you. Thank you, thank you. Yum, yum, yum. Yum, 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 yum. Maganda nga yung pala. Hi, thank you. Yung mga stock sa ano. Thank you sa lahat. Thanks. Thank you. Nag-check kanina. Oo, yun na tapos. Ayan, yan yung thank you sa nagdala sa akin. Siya na. Siya na naglagay. Hindi na siya nagtanong. Basta tinignan niya yung panigro ba doon sa passport sa Cebu. Pag na siya na nagtanong. Parehas kayo, opo. Yun, kasali pala tayo. Kala ko, pag-member lang. Kaya tignan ko rin. Tatlong bibinagay Kaya muna kayo at ako'y magtatapon ng basura. Sila muna ang tatao, guys. Hi! Ako, wala. Mingo, shout out. Ano? Sino? Eh, ano kung Mary Thank you for watching. Kaya, thank you. Nelda Pilipi dan Tamsak. Ayan, dyan muna kayo. Ate, pagkataldot ng try again later. Try again later. Tuldukin mo lang yan. Yun na kasi. Sinildo naman. Dito, ano ba yun? Pindutin mo nga. Ano siya? Sino? Sinildo. Sinildo. Hindi, si Nelson. Aling Nelson, nag-share sa dyan, pangsakbay. Thank you sa pangsakbay mo dyan, Aling Nelson. Nag-share sa dyan, kamusta na ang poging ading dyan? Hi, hello. Thank you sa mga patamsak dyan. Shukran. Dali lang ha. Pagtatapon muna ako ng basura. Hi, Nelson. Thank you, and thank you very much. Wala na. Thank you. Thank you very much sa inyo. I-add mo yung kanya yung ka-blessing. Yung wife niya. Si Nelson. Dala. Pag malalaman ko, diba? Ay, dami kasi ko naman. Nagbangat na. Thank you sa mga nag-angat sa akin. Thank you very much. See you later. Ulam for today is sweet and salty. Thank you. Jacket na ba? Mayroon na kang jacket. Yeah, thank you sa dalaw mong nasama. Thank you very much. Pindutin mo nga ang aking garo. Yes. Pindutin mo ang aking Thank you. See you later. Alligator. Thank you. Baka naman. Tapos yung pati bundles ay di na. Paripaw ka na. Paripaw na. Tapos nalipat. Mukhang yung ka... Ay, di voters na.
Sulat auntie. O, pag nag-ano siya, nag-siksa, may ano din siya. May Hi, hello, migi sa migi ako kukuhanin ko na. Okay. Thank you. Kasi ila siya, dapat na dyan auntie ko. Nalang na dyan. Ate, pakituldok na ng try again, ha? Pag maganyan, ti, ha? Ha? Mahina kasi, sa akin ayaw mag-ano. Hindi ko naman na ano ko yung paningin mo yung mga tapos siya, ura-ura siya mga tanawin na nabahin mo. Tapos na nun. Hindi na siya. Nagadog ng 50. Sir Domsi. Nagadog ng Magalang siya sa iyo, Sir Domsi. Sarap ng hagdan. Hindi ano. Yahoo! Nagalag siya raw sa iyo dyan, Sir Domsi. Alam nga yan naman meron. Ano namin na to? Salamat sa patamsak mo dyan. Sir Domsi. Thank you so much sa pagpunta sa aking live stream. Sa aming tambayan. Ang bayan ng mga kunyang. Tambayan ng mga katulong. Ito ang aming sala. Ito ang aming pinakasupahagdan. Proud katulong here. Diba? Gabayahin kasi ng diba? Hindi gabayahin ba siya? Ay? Yung si Madam Inox, yung nagla-live selling. Nagla-live selling niya. Thank you Lord na wala na yung sakit ng aking ulo dahil sa paglabas kanina, nag-renew ng OWA. Ay, super init guys, super duper. Lalo pag walang net. Super. Yes. Pawis. Pati singit. Grabe, init guys dito sa parting silangan ng Europe. ng Amerika. Super. Pati sumingit. Yun nga, stream yan. Reconnect. Sa aking mga kalamsik. Wala, nagluloko na yata ang signal. Hindi ba sabi ko sa'yo, ako yung sa akin, kahirap makasagap na. Tinan mo dito. Mahina na. Pahinain na Kaya natin. naman, Pahinain na natin ang signal kasi ang dami lang kasi wala na, bihira na naglulog. Try. try again. Mahina ang signal guys. Loading. Si loading ngayon guys. Sir Dongse. Asan ang host? Nandito si host Aling Sir. Dito nakaupo sa sa hagdan. Mga konyang nakaupo sa hagdan. Salamat Sir Domsi. Ading Rochelle, Ading Nelson, thank you sa iyong patangsakbay dyan. Thank you.
Walang hagdan. Nandito kami sa hagdan, Kuya Domsi. Ano? Michelle? Snowbird. Saan yun? Snowbird. Snowbird. Yung alam mo yung parang beans na maliliit. Nasaan nga yun? Hindi ko alam. Saan nakalagay yung Michelle Snowbird? Bahay din. Nandito ako. Nakatira. Kilala yan, di ba? Hindi ko alam. Tanungin mo kay madam, wala kasi dyan. Tanong Tapos kay isang mama. rig. Ay, si mama. Alam mo yan, ikaw saan daw eh. Alam ko ba yung mga laman ng kabinet mo? Alam ko lang dyan yung mga mag. Walang hagdan, Sir Dongs. Pero nandito kami sa hagdan. Direct to live stream. Streamer ka, naghahanap ka dyan ng hagdan. Ako may hagdan. Live stream. Sir Dongsi. Kaya hindi pwedeng maghagdan. Bigay ng hagdan. Eto, Green hagdan. hat. Hat ha? Take me. Ito, color coding kami ngayon. Hi, hello. Yun yung TikTokers. Yun. TikTokers yan. TikTokers. Hari ng TikTokers. Queen Reina. Ay, Reyna pala, hindi hari. Queen pala yung queen. Queen Reina. Reina, pag ginagawa ka nito. Kaya natin sila. Nakakainis nga pag patay-patay. Loading-loading po ang aming cellphone. Ewan, ilang araw na kayang mahina? Nga? Kaya pag-YouTube. Tumbling host. Ay, salamat naman sa patumbling dyan. Ading hopalar. Salamat sa patumbling mo dyan, ading ko. Igalo shoutout sa dyan. Kamusta na kayo ng loloy liit? Tama na to. Malaking liit. Bye-bye. Bye-bye, guys. Para sandali ng tingnan. Oh, pwede mong yan ang ano. Ay,